Noong panahon, may isang leon na nakatira sa kagubatan. Ang leon at ang daga. Noong unang panahon, may isang leon na nakatira sa kagubatan. Isang araw, pagkatapos ng kumain, nakatulog ang leon sa ilalim ng isang puno. Nakita siya ng isang maliit na daga at naisip itong makipaglaro sa kanya. Tuwang-tuwa siyang tumakbo sa likod ng natutulog na leon. Pakyat-anaon siya sa buntot nito. Nagising ang leon ay sigaw na dumadagundoy. Tinakman ng leon ang maliit na daga. Kawawang daga ay hindi na mawala. Binuksan ng leon ang kanyang bibig at nalungit ng daga. Takot ang daga. Harin mo kayo sa akin. Huwag niyo po akong kainin. Patawarin niyo ako. Pagkawalayin na po ako. Tatanawin ko itong isang malaking utang na loob. Pinagtawanan lang ng leon ang maliit na daga dahil sa imposibleng pangako. Pero siya'y pinagbigyan at ito'y kanyang pinakawalan. Salamat mga nanay. Lagi kong tatandaan ang inyong kabaitan. Maswerte ka, busog na kayo ngayon. Kakatapos ko lang kumain. O sige, huwag mo akong kakabalain ulit. At baka tuyong yung katangkainin. Pagkalipas ng ilang araw, umikot ang leon sa kagubatan. Ginawa ng mga aso ng isang bita ng leon. Nagtago ang mga aso sa likod ng puno habang hinihintay ang leon. Palapit ng leon, agad na hinata ang bibig. At siya ay natakot. Umiyaw ng napakas sa leon. Tinangkan mga takas. Ngunit siya ay sumingit. Kumuha sila na rin sa bayan para madala ang leon. Hiyaw ng hiyaw pa rin ng leon. Narinig ng mga hayop ng daga ang hiyaw ng leon. Kawawa naman ang hari. Kailangan ko siyang tulungan. Nilapitan agad ng maliit na daga ang leon. Huwag kayong mag-alala. Pagkakawalan ko kayo. Umakyat ang maliit na daga sa dagat. At unti-unti niyang kinagat ang mga lubid. Sa wakas, nakawala ang leon. Napagtanto ng leon na may kakayanan din ang maliit na daga. Maraming salamat, Bubuit. Mula ngayon, malaya kang maninirahan. Dito sa aking kagubatan. Nasaklolo mo ang isang hari. Ikaw ngayon ang prinsipe ng aking kagubatan. Salamat din po. Paalam. Hanggang sa muli. Saan ka pupunta? Ayaw mo bang mag-ulit sa aking buntot? Masayang naglaro ulit ang maliit na daga sa buntot ng leon. Maya-maya, bumalik ang mga aso na may dalang lalaking kulungan para sa leon. Tumakbo ang leon at nagkapakasa sa mga aso. Umiyaw ng mga aso sa leon at natakot ang mga aso. Kumari pa silang tumakbo pabalik ng bayan. Mula noon, naging magkaibigan ang leon at ang daga.